Solid pala. Hmm. Solid po. Ang pangalan niya pare. Oh? Amoy. Tuling ngayon ba? Hmm. Tuling ang bagay na. Yan niya. Matuling. Kapag wala ka na masaya na eh. Oo. Kapag ka sa langit, kamasaya ka na eh. Ha? Kata ka sa langit. Oo kare. Kamasaya ka na. Oo. Yan pare. Kare kung may bontos. After 2 weeks na nalagyan din doon. Pakpak na. Ayos ka doon? Oo pare. Ano eh. Kaya kaya pag yan eh. Wah. Ating tinabing pa doon sa balakang ko. Mga aming patintid po ito magtalindig yung kung bandang kayo di ba? Nilamit mo ba? Ha? Nilamit siya. Ama ka niya? Marami yung pinag no? Oo pare, ako na. Rest tayo. Tuwa na pare. Bata pa sa basketball. Malakas pa rin. Hmm. Ay, tuhod tsaka yung ano. Tuwa pare. Iwasan mo na may injury pare. Tuwa rin. Mga nangyari ka, di ba? Marami mo siya Sunday na eh. Tama. Domingo magtaka rin pare. Saya lang piyalong ka niyan. Isa tagalanta ka pa eh. Ang kaya mamasyal ka pala eh. Kaya nga anak ko kutang dako. Yan kaya pare, sa busy. Ganda na kaya. Pambigyan mo silo niya kasala. Ako pare. Ang solar. Manilaan pa ang TV na. At itong kaya niya, at yung kaya yung wifi. Pating pare. Ito na sa CCTV. Ha? Ito na sa CCTV kaya. Ala, pwede hindi na niya pare. Pwede po eh. Kamura dara si CCTV. Tsaka 500 lang. Halo, magsalita ka pa, makalakol yun. Kasi bagay, yung kaya ng ano. Dapat kasi CCTV. Mukha na ako doon. Tapos malawin ko ang aking mga cellphone. Kahit ito ano, security protection na. Wow. Mas lang lang ano naman. Kasi mo, kami rin yun. Okay, okay. Hindi mo rin mo, problema ka ba? Dati na ako ang baka. Dati na lang. Pangahuli mo, meron bang ganun na
Ay, yan. Maraya tagal. Mamasin. Kaya? Sa buwan. Nino? Johnny Boy. Ka naman? Johnny the Bravo. Gonzales? Oy, pare. Kaya ka ba? Albeme. Ako na ako kontak eh. Albeme, Apache, Peppermint Pere, pare. Oh, sige. Moderno Monkey-Ping 2. Kaya imitan ka na ako na pare na yung ko sa akin. Makakaya ka na ako, Sir Jesse. Patrol. Si Sir Jesse mo rin, makakaya ka na. Nilabasan mo, ikot ko. Bisya mo na. Huwag siya. Magtampuyak nga niyang garte ng paling doon yung meeting. Bisya ko diba? Bisya siyempre ako pa yun. Oo. Siya na nakapatinig na. Bisya. Kaya naman na pare, bisya yung bagod ka. Mama ka na. Parang sabi lang pa, alam ko lalo ba? Kanya basketball pa. Forma ka, kasi kailangan mo mga macho. Wapo. Legend na ka. Para doon tuwa niya po ng kaya Elvin yan. Hindi mo yan parang. Mas kaya balong yan. Talong yan. Kailangan ka rin yan. Yan. Hindi man ako lalawag. Alam mo, mga forma ka parang. Oo. Alam mo na. Oh, ito pa rin. Masaya niya parang. Hindi ako pa naman. Kaya pa. Wala ba? Talaga. Okay ba? Thanks guys!